Ang laki. Ang laki oh. Uy. Oh, hi ka sa vlog ko. Ay. Diba? Wala kaya yung muton. Nandun sa harap. Puro daga. Ah, ang laki. Ayan o. Ayan mga kasinag. Magandang hapon po mga kasinag. Alas 2 na mga kasinag ng hapon. Katatapos ko pa lang po mananghalian. Grabing init ng panahon ngayon mga kasinag. Sa sobrang init ng panahon, pati ulo ng tao umiinit na. Andun si Imboy mga kasinag sa balon. Nilalaliman niya yung balon namin kasi wala ng tubig. Pati yung ibang balon dito sa amin mga kasinag, wala na rin. Tapos, kumukuha na lang kami ng tubig dun sa may bumbahan. Pati ibang barangay mga kasinag, dumadayo na rin po dito sa amin. Tignan natin mga kasinag si Imboy. Baka natutulog na. Ay. Siguro kapag dyan yung... Sisay, nag-arano ka ni ka? Oh, hi ka sa vlog ko. Ay. Mga kasinag, magandang hapon. Taghirap ng tubig dito sa amin. Grabe ng init. Oh, grabe ang lalim mo. Maluyan ang burabod ano? Mahina na. Tulungan mo muna ako. Tabangan ta ka na. Oo, batakin mo ito. Di ba baka nahihila? Oh, wala. Diba? Wala kaya yung muton. Nandun sa harap. Puro daga. Ako kayo muton sa bahay. Hindi mo kang ay, tabo. Masakit ang ano ko. May palaka doon oh. Ha? Palaka na ako. Maghina na. Ano sasabihin mo? Kala ko Kasi ikaw nag-vlog. nag-vlog. Ha? Di kasi nag-vlog. Ikaw ba ikaw may hawak na camera? Turo, ano ba? Sige na. Dali na. Caramel, Labuyin ka pa dyan. that's the way. Ang sweet. Sige na. Ang sarap yung mga ito.
Pinakaan ko pa. Kau sa inubakan man. Maparawis kami, dadaron min eh. Gamitin ko yan. Nagulat ako. Okay na. Ate nga, hindi ko na. Cause you're amazing. Sa atin. Ay, dada. Ay, madilim. Hindi kita. Okay na mga kasinag. Ayan oh. Medyo dumadami na yung tubig niya. Tapos malinaw na. Pinakita ko nga sa inyo. Hindi na makita sa camera. Medyo madilim na kasi sa loob. Kaya ngayon mga kasinag, tapos na tayo maghukay. Uwi na tayo. At maghuhukay naman ako ngayon ng bukon. Para may pang-ulam tayo mga kasinag. May nakita kasi ako mga bahayan ng bukon. Huhukayin ko. Hirap kasi ng pang-ulam mo dito sa amin ngayon mga kasinag, lalo na habagat. Wala ring nahuli sa dagat. Lahat ng mga naglalaot dyan halos wala ring nahuli. Kaya ayan, kanya-kanyang diskarte na lang para sa pang-ulam natin. Kaya ngayon mga kasinag, maghukay tayo ng bukon. Bago pala tayo mga kasinag maghukay ng bukon, kakain mo tayo ng langka. Ayan. Ito mga kasinag, hinog na langka. Ito ang titirahin natin ngayon. Titirahin natin tong langka na ito. Uy. Yan o. Uy. Ayan o. Panalo. Diyan ka muna. Maya dito na yung mga bata na yung mga kasinag. Pag nalaman na binaa ko na itong langka. Panahon kasi ngayon mga kasinag ng mangga tapos langka. Kaya ayan, kahit pa paano sa prutas, medyo nakakain tayo mga fresh na prutas. Tikman natin kung masarap. Ano siya, matamis. Matamis siya. Habon yung langka. Dito mga kasinag ako may nakita na bahayan ng bukon. Ang malaking ahas ako nakita mga kasinag. Dito. Wala. Ang kulay green na ahas. Ayun. Ayun oh. Ayun pala. Ayun oh. Talbos tubo. Ano? Ayun yung ikog ayo. Asa yung katawan? Wala na. Ayun. Ayun, ayun sa taas. Talbos tubo. Dito pa nanono ka. Antay, kasama ka?
Sasama daw si Bunso mga kasinag. Sabagay, malinis naman dito sa lugar na ito. Dito lang kayo mga kasinag mahukay. Kasi dito ko nakita yung bahayan ng bukon. Pero ano, diba? Ayan oh. Ayan mga kasinag oh. Sigurado malaki ito. Sabi tayo po, ano po yan oh. Si Bunso muna mga kasinag ang cameraman natin ngayon. Hindi ka na. Malalaman natin ito mga kasinag na may laman. Gawa ng ito oh. Tingnan nyo. Inilabas niya yung mga lupa. Ayan. May laman yan. Nung nakaraan pala mga kasinag, may nag-comment na gumawa daw ako ng putik. Lagyan ko ng tubig, ibuhos ko daw sa butas. Mahirap kasi ang tubig dito sa amin mga kasinag, ilinyo at iga kasi ang mga andito sa amin mga kasinag, ang mga sapa-sapa, kaganyang palayan, walang tubig. Kaya hindi ko na ginagawa yung ganun mga kasinag kasi mahirap kung saan kami kukuha ng tubig. Kaya ganito lang ginagawa ko, hinuhukay ko na lang. Sabi apo. Hindi ko abot. May tubig pa. Hindi ko abot. Pero nahawakan ko na siya. Kalutin ko muna. Hindi abot yung ano. Hindi ako makabuhilo. Diba? Malalim pa. Pero nakapatamas ka bukon. Nakaputan ko na si bukon. Kaso hindi ko naabot. Ay. Nakaharang kaya putik. Naputol ang mga paa. Malaki kasi malaki. Hirap ilabas sa butas. Ang laki. Ayan o. Ayan mga kasinag. Ang laki o. Nahirapan akong ilabas sa butas. Ang laki kasi.
Naputol yung dalawa niyang paa. Ayan oh. Sayang, pero okay lang. Sulit. Ang laki. Lagyan natin dito sa ano. Nakaisa na tayo mga kasinag. Ayan, hahukay naman tayo. Bakit may agumi yan dyan pa? Wala warik kung asawa yan. Subukan natin daw, baka may asawa nga. Dukutin ko pa daw. Ay wala. Wala. Nag-iisa lang siya mga kasinag. Wala ng asawa. Wala pang asawa palan. Ito mga kasinag, subukan natin to. Kasi may ano ay may tae na, may ano siya, may tae. Ito, may mga tae siya. Masikip. Ayan na, masikip yan. Hanap naman tayo mga kasinag. Aba, medyo malalim ah. Pero try natin mga kasinag. Baka abutin. Dating hinukayan ko na ito. Tingnan natin ngayon, baka meron ulit. Kasi may bagong ano ay may bagong mga putik na inilabas. Baka meron to. Mayroon pa.
Kula. Wala man. Iyo. Ay. Yes. Oh. Laki oh. Oh. Nahirapan tayo mga kasinag. Ang laki. Oh. Ah, napakalalim na masyado. Oh. Kasi laki rin mga kasinag yung nakuha natin kanina. Ayan. Medyo maputik lang. Pag nalinisan natin ay ipakita ko sa inyo. 4 pa lang yung nakukuha natin. Baka dagaw pa pang agong. Tingnan natin mga kasinag, baka may asawa. Walang asawa. Ay. Wala nang asawa. Hindi biro. Dito may malaki rin ditong hukay. Dito oh. Kaso baka medyo malalim ito. Kung makapansin nyo mga kasinag, ang laki nitong butas na yan. Kaso lang mga kasinag, hapon na, medyo malalim yata ang butas na ito. Bukas naman ulit tayo maghuhukay. Gawa lang magbabahog pa kami ng baboy mga kasinag. Pakita ko sa inyo yung nakuha natin. Basta hugasan natin, hugasan. Laki kasi oh, hindi na magkasya. Ito na yung ako natin mga kasinag oh. Ang dalong malaki. Ito na oh, dalawang malaki oh. Ha? Ang laki. Hugasan ko lang muna ngayon mga kasinag, taas tatabagin natin. Ilang araw nating ibababad muna dito para mailuwa yung mga kinain, para malinis na malinis. Yan, yan.